Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Ina. 27 ng San Juan City. Yung sikat po para sa Wata Wata Festival, kami po yun. Bukas nga may concert kayo dun, di ba? Mamaya na yan, Ina. Mamaya na po. Yan paka-maritis naman, Ina. Proud lang. Marites, nagpa-promote nga ako eh. Sorry, Ina. 5 years na po kami ni Clarence. Siya naman ay 29 years old. Parehas po kaming may trabaho na at handa na rin naman call and tits if ever mag-propose siya sa akin. Kaya isang beses nga po, na-excite ako dahil Bakit? may importante daw siyang sasabihin sa akin. And I feel na magpo-propose na yan siya. guys. This is it! At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Wala, nawala ako. Kinakabahan ako, babe. Babe, huwag kang kabahan. Kaya mo yan. Ano yun? Ano yung pag-usapan natin? Teka lang, i-video natin Gusto mo? to kasi baka importante to Huwag mo na eh. i-video. Ayoko, alam mo naman ako. Introvert ako na tao. Sige no, Huwag mo na please, i-video. video lang natin. Saglit lang, video Huwag na natin. nga. Huwag na nga. Sige na, hindi ko naman lalagyan. Huwag ka na nga yung cellphone mo. Huwag na. Huwag na mag-video-video. Huwag na nga. Sige na, dali na. Video na lang tayo. Sige na. Baby, Hindi naman ayan na. kailangan i-video yan eh. Ayan. Huwag ka na magalit. Ayan na. Babe, importante to. Alam ko, kaya sabi mo, importante mag-uusap tayo. Di, pumayag ka na. Sige na, magtatampo ako. Love you. Ayan na. Ayan na, naka-record na. Pwede patayin mo yan. Ano kasi... Love you. Of course, ready na yung sagot ko dyan, no? Hello? Ina, mahal Feeling- kita. Alam mo yan. Mahal kita. Ang sweet naman ng baby ko. Hello? Propose na Pero- yata siya. Ready na yung kamay ko. Babe. I'm so sorry. Oh my God, umiiyak ka pa, babe. Babe, umiiyak ka pa. Huwag ka umiyak. Mahal na mahal din kita. Clarence, I love you. I love you so much.
I'm so sorry. Hindi ko naman sinadya eh. Hindi ko sinadya. Hindi ko talaga sinadya. Hindi ko talaga sinadya. Sorry. Ano ba yung pinag-uusapan natin? Bakit ka nagsasorry? Kasi, ba't ka nagsasorry? Wala ka namang kasalanan. May nadisgrasya ako. Nasagi mo sa motor? Nabuntis ko siya. Sorry. Kachat-chat ko lang naman yun. Wala naman yun eh. Kachat ko lang talaga yun. Hindi naman yung sinadya. Promise. Kinaro ko nga ang akin talaga. Positive akin, pero di ko siya Pinaprank mo mahal. ako. Bago ka mag-propose, pinaprank mo ko, di ba? Tapos after nito, di ba proposal? Ano, antayin mo na, sabihin mo, it's a prank. Hindi to prank. Sorry. Sorry talaga. Pero ikaw mahal ko, hindi ko naman pakakasalan yun. May nabuntis ka. Ikaw pa rin yung Totoo? pakakasalan ko. Magpo-propose na ako ngayon. Ikaw naman yung mahal ko eh. May nabuntis ka. Gusto ko lang maging klaro tayo bago tayo Pagsalitain mo ako! May nabuntis ka! Hindi mo sinasadya! Ano yun? Ano yung hindi sinasadya? Anong klaseng pag... Ano yun? Aksidenteng nahubad yung pantalon mo at tumigas yan? Aksidente, ha? Aksidente na talaga lahat. Sorry. Pero di ko pakakasalan yun. Sa'yo akong papakasal. Magpropose na ako ngayon. Wala mukha mo. Buti na record ko. Buti na video ko. Buti na video. Akala ko kasi magpo-propose ka. May nabuntis ka. Magpo-propose ako. Ano Pero gusto ko lang malinaw lahat. Malinaw na ano, hindi kita iiwan? Ano gusto mo maging martir ako? Ha? Maging tanga ako? Ano gusto mo maging bobo ko, ha? Ayoko na. Akala ko prank eh. Naka-ready ako, magpo-propose ka. Nagpaganda ako para sa'yo. Akala ko ako lang, paano lang yan? Paano mo ako nagselos yan? Sabi mo, loyal ka, hindi ko naramdaman. Sorry. Anong aksidente? Diyan ka na! Ah! Sorry. Ina! Anak, kumain ka na. Naalala na kami ng nanay mo. Malas kayo dyan, mama! Mama! Sorry po. Ayoko muna makipag-usap sa kahit na kanino. Buksan na namin yung pinto mo, ha? Anak, Anak. anak. Anak, Kumain ka naman. Kumain lalaki ka. lang yan, nak. Oo, tulad ng ama mo, papalitan mo din yan. Ba't ako? Ba't ka gumagano seryoso eh? Gusto talaga. Serious Papalitan mo na ako? Serious tayo. Hey! Ay, aray! Mama, hindi ito oras para kayo dyan, kumidi kayo. Hindi komedi yan, anak. Nag-alala na sa isang linggo mo, nangayayat ka na, o hindi ka na kumakain. Lalaki lang yan. Paano po ako makakain? Hindi ako makapaniwala nung ulit-ulit ko sa utak ko. Nasalisiyan po ako, may technique. Iba yung Clarence na yan. Ano talaga yan, anak? Di ba, darling? Ano po? Ganon talaga yan ang buhay. So ganun talaga mga lalaki. Hindi Sabi lahat. mo. Hindi lahat. Aray Sinasabi ko na, nag-a-agree ka. Sabi mo, ganun talaga. Huwag May mo na mga lalaking pera ganyan. bawi. Isang batong iye. Hindi nga ganyan yun ang sinasabi ko. Para makamubon ka, paturo ka sa tita mo. Titailin mo. Madali yung ako. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Sumagot ka, darling. Tama, yun Basic! ang expert. Basic Ay, pala. ay, ay. Tama. Hindi pala tama ang tagline. Basic. Basic. Tama. Kailan pa ba i-memorize yan? Tama. Papalitan mo na naman. Sige, gusto mo talaga, ha? Oo nga. Diba? Anak, gusto mo lumabas. Kanor, mag-drive ka. Kaya mo pa ba mag-drive? Ang laki ng gout mo ngayon Kaya eh. ko mag-drive, wala lang tayo sa kutsi. Mag-book tayo ng Green GSM. Tapos ako mag-drive. Sabi mo kasi kayo Hindi, wala yung kotse. Mag-book na lang tayo. Tayo magtagay-tay. Darling, Ah. wala, hindi talaga tumatawa yung anak natin eh. Ano ba kaya? Papa, mama, labas na lang po kayo. Anak, Na-appreciate ko po yung effort niya, pero kung lalabas po tayo, iiyak lang ako dun. Pagtitinginan lang ako ng mga tao dun. Okay lang. Wala naman tayo paki sa mga tao. Sila nga pangit, di natin pinakailaman eh. sabi, pagpakit sa akin, tingin niyo asawa ko. Hoy! Hindi ka pangit. Di kita aasawahin kung pangit ka. Yan ang gusto ko. Ako pala yung scam, guys. Anak, Ana! ang sinasa, aray mo, patak! Late reaction lang ako, pero narinig ko yan. Guys, akala ko bigay yung asawa ko, guys. Narinig yun. Darling, wala pa rin epekto. Sige, thank you po sa pagkain. Kainin ko po yan, pero di ko muna po kaya na konti lumabas. Opo, balikan nyo na lang po ako, mama. Papa, sorry. Pasensya na. Baka kasi matrigger lang ako. Sige po. Darling, dito ka muna. Ayoko nga po eh. Sa aking mata. Sobrang nasaktan po ako, Colentits. Paanong aksidente? Paanong hindi sinasadya? Ba't ganyan pare-parehong dahilan ng mga lalaki kapag may nabembang silang iba? Isang buwan po akong hindi halos makakain, nagkakasakit, butot balat na ako. Hanggang sa isang araw, naisip ko, tama na. Tama ng pagmumukmuk. Ginawa ko po, nag-entertain ako. Tama po si Tita Aileen. Yes! Tama po siya na dapat hindi titigil ang mundo mo dahil sa lalaking walang kwenta. Na di pinahalagan yung pag-ibig mo. In-entertain ko po si Samuel. Matagal na rin kasi siyang dumidiskarte. Hindi ko siya type pero pwede na. Yun po, sumasama-sama akong lumabas sa kanya. Para lang makalimot. Ay, tama na yan. Medyo nakainom ka na. Hindi okay lang. Ang gwapo mo talaga, no? Ngayon mo lang yung sinabi sa akin. Pwedeng hindi. pahawak sa balbas mo. Oh, yeah. Read my lips. Ba't hindi mo yung inahayat kasi bagay na bagay sa'yo eh. Talaga ba? Dati-dati sabi mo, madumi ako tignan. Hindi, nung lasing ako pwede na eh. Aray Joke mo. lang. Alam mo naman ako, joke. Pero salamat Samuel sa pagsama ha. Wala ka naman. Basta para sa'yo. Teka lang, maraming tao dito. Huwag dito. Saan ba? Ako nang Okay lang bahala yan. sa'yo. Huwag dito nga. Tara na. Sinagot ko po si Samuel Colentits. Mas pinili ko nga yung taong mahal ako. Dahil nadala na ako kay Clarence. At makalipas po halos isang taon, bigla ulit siya ng karamdam. Ba't ako nabubulol? Aray mo! Siguro, ito na yung closure. Sa tingin nyo?
Salamat ha at nakipagkita ka sa akin. Hindi, gusto ko rin naman to kaya hindi mo kailangan magpasalamat. In fairness, blooming ka ngayon. Thank you. Hindi, Tsaka- nagsisimula na akong magpakipakita ng skin. Dati kasi ayaw mo eh. So ngayon, Ganun ba? Mas gusto ko kasi naka-polo shirt ka lang. Pero kaya nga eh. Anyways, ano ba yung pag-usapan natin? Kasi pupuntahan pa kami, check up ako today. samahan na kita. Gusto ko maging maayos na tayo. Please, patawarin mo na ako. Sising-sisi na ako. Tsaka nag-usap na rin naman kami ng babae. Susuportahan ko yung bata pero hindi na kami papakasal. Hindi niya rin naman ako mahal eh. Sabi niya ano lang din. Init lang din daw. So, baga sa amin, oo, susuporta ako dun sa bata pero Kaya nakapagkita, makipagbalikan ka? matagal na kita gusto Nagsisisi ka na? Nagsisisi na ako. Please. Pero late na ang lahat. Clarence, kaya ako po magpapacheck up kasi 2 months na yung tiyan ko. Ano? May kinikita kang iba? Ang tingin mo sa akin, 1 taon na yun. Syempre naman, no? Ganun lang kadali sa'yo lahat? Wow! Coming from you? Coming from you na habang tayo may binuntis? Ako pa yung sasabihin mong ganun lang kadali ang lahat? Wow! Loko stalking! Please. Patawarin mo na kasi ako. Please. Balikan mo na ako. Di mo ba narinig? Bingi ka ba? Bungol ka ba? Buntis na nga ako. Kay Samuel. Pinaprank mo lang ako. Sarap ba makarma? Kasalanan mo to. Kasalanan mo lahat. Sinaktan mo ko. Ha? Sinaktan mo ko. Ganun. Ha? Maghanap ka ng ibang lalaki dahil Hindi ako naghanap. Mahal ko si Samuel. At siya, mahal na mahal niya ako. hindi mo siya mahal. Alam kong ako yung mahal mo. Ang kakapal ng mukha mo. Asyumero ka naman. Paka-asyumero mo. Alam mo, tigil na natin to. Akala ko closure eh. Hindi pala. Babalik lang kung gaano kasakit yung ginawa mo. Tapos ngayon, sinisisi mo pa ako. Nakipagkita ako. Natural, may buhay ako. Hindi mo kontrolado yung buhay ko. Sino ka ba? Paano mo nagawa yan? Ano paano nagawa? Ikaw paano mo nagawa? Lahat! Ha? Halos mamatay ako sa pag-move-on sa'yo. Tapos yan pa makukuha ko ngayon? Nasalita? Na paano ko nagawa lahat? Ibalik mo yung, tanungin mo yung sarili mo! Paano mo nagawa lahat? Alam mo, wala ang pumuntahan tong pag-uusap na to. Aalis na ako. Hello, please. Patawarin mo na ako. Napatawad na kita, pero hindi para sa'yo, para sa akin. Para sa akin. Diyan ka na. Ina! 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 Metro's #1 Love Radio. Basic!